tayo ng Atchara. Papaya ang gagamitin natin. Papaya, bell pepper, wala. Kailangan din natin ng bawang, sibuyas, suka. Kailangan natin ng suka. Kailangan natin ng carrots. Kailangan natin ng ginger. Kailangan natin ng pasas or raisins. And then, kailangan natin ng sugar. So, mag-i-start na tayo. And of course, kailangan natin ng yung pang shred ng papaya natin at saka itong carrots natin. Mag-i-start na tayo. Itong mga hiniwa ko, gagawin ko siya ng star or heart or flowers na design. So, ay ating kudkurin. Kudkurin na natin. Nahugasan ko na si papaya. Maliit lang siya. Mag-i-start na tayo sa pagkudkod. Buti naman matalas ito. Matalas itong pang ano to. Ayan o. Diba? Madali lang siya. Kudkod lang hanggang sa matapos. Ihalo ko na si carrots at saka si papaya. Sabay na natin siya. Look at that. Ganda ng color. Tapos na natin kinudkod. Lagyan natin siya ng asin. Rock salt lang ang meron ako. Lagyan siya natin ng asin. Palalabasin lang natin yung water niya. Kailangan malinis ang kamay nyo. Hayaan natin siyang hayaan natin siyang lalabas yung water niya. I-set aside natin siya ng mga 30 minutes or 1 hour. Saka natin siya pipigain mamaya. Set aside lang natin. Habang inaantay natin yung papaya, gagawa tayo ng design. Ayan. Cute, diba? Star. Okay, si bawang ay aking igawing kudkurin ko siya dito para magiging ano siya, paste. Yung bang parang durog na durog. Nahan natin si bawang. Madali lang naman to siyang i-slice na natin si sibuyas ng manipis. Gagamitan ko siya ng slicer. Slice din natin ng manipis si paprika. Ihalo ko na siya dito ha. Si luya ay i-shred ko siya katulad sa hiwa ng papaya. Ihalo ko na rin si bawang. Maglalagay tayo ng 1 cup ng vinegar. Ano yan? Asukal. Asukal na puti. Pakukuluan natin siya hanggang sa matunaw yung sugar. Pakukuluan natin ng mga 5 minutes habang hinahalo natin yung sugar. Hanggang sa matunaw lang yung sugar niya at saka huwag namang kulong-kulo. Basta lang siya matunaw at mainit. Parang niluto nyo lang yung suka. And then, iset aside natin, palamigin muna natin. Bago natin ilagay doon sa ating papaya and carrot. Tunaw na yung asukal natin. Mainit na yon at naluto na yung vinegar natin. So, papatayin na natin ang ating apoy. Hayaan natin siyang lumamig. Ito yung papaya at saka yung carrots na kinudkod natin. So, tatanggalin na natin siya ng water. Dapat malinis ang ating kamay. Naghugas na ako ng kamay at pipigaan na natin. Kung meron kayang cheesecloth, mas maigi. Kaso lang wala po akong cheesecloth. Kaya ito na lang. Diba marami siyang water?
Ilalagay na natin si papaya at saka carrots na. Ayan siya, oh. Ayan yung kulay niya. Tapos, ilagay na natin yung ibang ingredients. Ilagay na natin itong mga ibang ingredients. Ang bango! Haluin lang natin. Halo-halo. Ay, ang bango! Diyos ko. Oh my goodness, ang bango niya. Tapos, maglagay tayo ng gusto ko marami. Damihan pa. Yan. Oh my goodness. Masarap ito, Ilalagay na natin yung suka at saka sugar mixture. Ilalagay na natin siya. Buhos ko na lahat. Okay? Haluin natin. Halo. My God. Ang amoy niya, sarap. Amoy pa lang. Ilalagay na natin siya sa container. Ibibenta ko kasi ito, guys.